Hi guys! Welcome to my vlog! Ngayon po ay tuturuan ko kayo kung paano magluto ng milky chicken. Ang kailangan lang po nating ingredients ay paminta, sibuyas, bawang, at syempre kailangan natin ng luya, yan, patatas, carrots, at kailangan din natin ng evaporada para maglasang milky. Yan, at kailangan din natin ng syempre manok. Baka nakakalimutan nyo, kailangan natin ng manok. Yan. Pwede rin siya lagyan ng sili, depende sa iyong panlasa guys, no? Yan, mag-e-eksperimento tayo. Nakakasawa na kasi yung ulit-ulit natin pagluluto sa manok, di ba? Adobo, pirito. Ito naman ay mag-e-experiment tayo ng may gatas, di ba? Para masustansya. At sobrang napakadali lang talagang lutuin. Tara na, let's go! Kapag nakahiwa na ang mga ingredients, hintayin na lang kumulo ang ating mantika. At ayan, ilalagay na natin ang bawang. Ihalu-haluin lang ang bawang hanggang sa mag-brown ito. Kulay brown na ang ating bawang. Kailangan na nating ilagay ang luya. At ihalo ulit ito. At pwede na rin ilagay ang sibuyas. Halu-haluin lang ito hanggang sa maluto ang sibuyas. Kapag napansin nyong luto na ang sibuyas, bawang at luya, pwede nang ilagay ang manok. Make sure na nahugasan na maayos ang manok. At syempre hahaluin natin, kaso malikot ang kawali. Kailangan gumamit tayo ng pot holder para hindi mahulog ang kawali. Tuloy-tuloy lang sa paghalo. Pwede na rin lagyan ng paminta. Depende sa iyo kung ilan ang gusto mong ilagay. 2 hanggang 3 pwede. Haluin ulit ito hanggang sa maging kulay brown ang manok. Tuloy-tuloy lang sa paghalo. Siyempre, pwede mo rin siyang lagyan ng seasoning para mas masarap. Nakadepende pa rin ito sa iyong panlasa. Haluin pa rin ito tuloy-tuloy para hanggang sa maging kulay brown pa rin ang manok. Pagkatapos ihalo, takpan ito para mas maluto na maayos ang manok. Siyempre, kailangan pa rin buksan ito paminsan-minsan para ihaluin. Para hindi maano sa ibaba, mandikit ang manok. At para magpantay-pantay ang pagkaluto. Yan, at para dumikit din ang mga ingredients sa manok. Makalipas ang ilang minuto, pwede mo nang lagyan ng gatas. Ilagay na natin ang evaporada.
Depende sa'yo kung anong brand ang gusto mo. Yan ang magiging sabaw ng manok natin. Dahan-dahang haluin. At takpan ulit. Gaya ng sabi ko kanina, buksan ulit at halu-haluin paminsan-minsan para hindi mandikit ang manok sa ibaba at magpantay-pantay ang luto. Yan. Bubuksan natin ulit para ma-check natin after 15 minutes ng pagpapakulo dito sa gatas. Haluin pa rin. Dahan-dahang haluin para hindi matapon ang gatas. Hindi ko na pinirito ang patatas at carrots para iwas mantika na rin. Dahil alam naman natin pag pinirito pa ang carrots ay madadagdagan ng mantika ng ating linuluto. Sabay naman itong maluluto sa manok. Haluin pa rin na maayos hanggang sa maihalo ang patatas at carrots sa manok. At pagkatapos haluin, takpan ulit ito. Ayan, muli, buksan paminsan-minsan para haluin. Para hindi mandikit ang manok sa kawali. At para naman maluto rin ang carrots at patatas natin. Kasabay ng manok. At ito na nga guys, no? Luto na ang ating milky chicken. Dahil nakikita kong konti na lang ang sabaw ng manok. Ayan ang indikasyon para malaman natin luto na ito. Charan! Heto na po ang ating milky chicken na talaga namang napakasarap. Maraming salamat po sa inyong panonood guys, no? Tsaka paki-like na rin po ang ating video. At syempre, don't forget to subscribe our YouTube channel. Kailangan po ay nakaklik din yung notification bell para updated ka sa mga susunod na video. Thank you so much! Bye-bye guys! Kainan na!